We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legaspi, he has redeeming himself. One, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi na yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Come on! Ito talaga ang confidence ng tempat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay na Banggi, Bicolandia. Tuloy-tuloy ang umaatikabong aksyon sa ating eliminations at ito na po ang Day 11 ng inyong sariling liga na Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Balik tayo dito sa nakabibighaning bayan ng Bulusan para sa unti-unti na nating masilip kung sino nga ba sa siyam na kupunan dito sa District 2 ang uusad para magkaroon ng mas matikas na standing sa ating elimination round. Tayo po ay taus-pusong nagpapasalamat kay Mayor Michael Gosayco at siyempre yung mga kasama niya sa LGU nitong Bulusan. And siyempre pa sa butihing ama ng probinsya ng Sorsogon na si Governor Boboy Hamor. Again, maraming salamat po. Unang magtatagisan ng mga teams ng Huban at ang galing pa lang sa panalo kontra sa kupunan ng Bulan. Ang kupunan ng Matnog sa pangunguna ni Cyril Gonzalez at siyempre ng kanilang coach na si Reynold So. Samantala, para sa ating second and last game para sa ating Day 11 ay ang magandang away ng Santa Magdalena at ang kanilang nasa kanilang teritoryo which is Team Bulusan, pero yan po ay ating aabangan mamaya. Ako nga po pala si kapartner na Morgan at kasama ko ngayon si Coach Paul Sepe. Coach Paul, magandang gabi. Magandang gabi ka pa Morgan and magandang gabi po sa ating mga manonood. Maaga pa lang puno na itong ating gymnasium partner dito. So wag na natin patagalin, no? Laban ng Matnog versus Huban. Ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar.
ang magiting na tinig ng ating arena announcer na si JV Salvedar. At ito na nga, magtatapatan na ang mga taga-Huban at Matnog. At Matnog ang unang nakakuha ng pagkakataon para makascore. At ayan na nga, hindi yan sinayang nitong si Jessa. Ayan, ang umpisa ng scoring natin dito sa laban na ito. Again, this is just the first game ng ating Day 11 ng elimination round ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Again, unang nakabuslo po itong si number 4 ng Matnog na si Royet Jessa. Planas, binigay kay Labitag at yan naman ang isa sa mga scoring machines ng Huban na si Prince Yambao. At ang kanilang unang puntos sa larong ito. Yan, Jessa and Labitag battle for the rebound. At well, off the glass ang tirang yon itong si Planas. That's his first two-pointer of the ball game. Elegado launches a triple, wala. Sabi ng referee, the ball will go to the guys wearing the white and red jersey. I'm talking about itong mga taga-Huban. Coach, anong Yes, nararamdaman mo? Anong vibes ba ang nararamdaman mo? Yes, Parker, talaga itong dalawang kupunan na ito ay talagang energetic, no? Kasi coming from a both win, partner, itong dalawang kupunan na ito. Oo. Itong Matnog coming from a win against Bulan on their last outing at ito namang Huban kakapanalo pa lang against doon sa Santa Magdalena, partner. So talagang for this game, expect yung energy and talagang yung aggressiveness nitong dalawang team na ito. Okay, so ito na ang transition play. Magagandang pasa sana yun ni itong si number 13 na si Joshua Bargario. Kaya lang hindi natapos ang transition play na yon. Pero ganun pa man, mananatili sa kanila ang bola. Labitag will be throwing it in for Planas. Planas, shot fake. Binigay sa wing kay Bargario. Bargario elevates for 3. No, that's just a long two. Long two for Joshua Bargario, partner. Ito, isa din to babantayan nila dito. This is a strict shooter for Team Huban, partner. And Gonzalez swings it to number 1 kay Gacera. Cyril going to or going inside the paint, pero he got fouled. Yan ang unang foul sa larong ito, and Jessa will be inbounding for Matnog. They have 14 seconds to shoot. Cyril Gonzalez directing a play for Team Matnog. Pumunsa sa other side of the court. Binigay sana kay Eligado, pero nabitawan ang bola ni Eligado. At ayan na naman ang mga taga-Huban sana. But bad spacing on the part of Team Matnog there, partner. Medyo overload sila dito sa right side. So medyo talagang dapat yung spacing maganda for them para makapag-execute sila ng mabuti. Oo. At makagalaw ng maayos sa mga ayan, medyo hirap doon si Maki Cañares. Pero ganun pa man, meron po siyang nasungkit na foul. So Planas will be called for his first personal foul. And we have a report now, early report from Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, pasok. With 2-1 standing, Team Huban is mentally and physically prepared to play against Team Matnog with a mindset of when the responsibility calls, they have to step up. Ayon kay Coach, malakas ang kumpiyansa ng kalaban, kaya kailangan pa nilang mas tatagan ang loob at maglaro nang naaayon sa kanilang pinag-usapan. Hindi man makapaglaro ang kanilang gas player na si Yambao dahil sa Prisaa commitments, hindi naman ito magiging dahilan upang sila ay panghinaan ng loob. Ang import naman nilang si Fragoso ay papunta pa lamang at inaasahan nilang makakahabol pa ito. Yan muna ang latest update from the courtside. Back to the panel. And now Planas. By the way, thank you so much, Miss Cassandra Seton. Ito na. Nabitawan ni Labit. Mali yung napasahan ni Labitag doon. Cyril Gonzalez banks bodies with Planas.
At ayun na naman, natawagan na naman ng foul dito si Planas. Ikalawa yan, partner, for John Planas. Oo. Normally, partner, ito talaga si John Planas. Ito yung mga for Team Huban, he is the defender ng mga talagang scorer ng kanilang mga kalaban. I remember he defend Tikboy de Rosario on their game against Erosin, but they came up short on that game. But maganda pinapakita nito ni John Planas, partner, when it comes to defending. Tama. Ayan, pumasok na yung pangalawang tira ni Cyril Gonzalez, who scored 36 big points against the power team Bulan. Yes, Sa kanilang last outing kung saan sila nga ay nanalo. So we expect na talagang kakamada to ng scoring itong Cyril Gonzalez. So right now both teams are now in their respective benches dahil wala namang untoward na incident. Yes, pero lang time out. Time out, partner. Time out lang. Oo. At yun nga, at the early goings of our first quarter, lamang po ang mga taga-Huban dito. Ito ang tanong dito, partner, kung sanay ba itong mga taga-Matnog na nalalamangan, partner, dito sa ating game. Kasi normally, on their last two outings nila, na talagang panalo sila, talagang blowout game, talagang Sila yung hinahabol. Sila talaga yung hinahabol and sila yung may magandang start. So tingnan natin if paano sila makabalik dito, partner. Okay, let's see how will they react right now that they are trailing by just a mere 3 points lang naman. Maganda ang pasahan ng mga taga Huban doon. And that's Planas dropping the dime to Duran. What a play there. At mayroon pang pa-end one itong si Duran. Look at the replay. There you go. There goes the contact and Gandang recognition coming from John Planas, partner. And maganda yung ball movement ng Team Huban doon, partner. So that's why sila ang nakakalamang dito sa ating early goings ng ating first quarter. samantala, merong substitution. Maki Cañares was replaced and sino pa ba ang pinalitan? Si Gesta for Matnog. Graida is now in the ball game. Hinel Graida. At ayan, unang hawak niya sa bola. Balik kay Garcera. Garcera. Binalik sa labas kay Graida. Graida cannot hit but there goes Elegado. At ang kanyang master, yung mga ganong follow-up shot. So that's the first two-pointer also of Jamir Elegado in this ball game. Yambao fakes and uses the board. Wala. Na-rebound ni Alden Hamuragan from off the bench. Ito na, si Cyril Gonzalez. At ang kauna-unahang field goal niya sa larong ito. That's 3 points for Cyril Gonzalez on this game. So, ito, ginugulo, partner. Grabe yung depensa talaga ng Matnog dito. Kaya lang nag-commit na naman sila ng foul. That's on Hiner Graida. First personal, first team foul for Team Matnog, partner. And right now it's Planas. Binigay kay Labitag. Balik kay Planas. At naghanap siya ng magandang mapapasahan. Planas hangs in mid-air at nandoon ang depensa. Kaya wala siyang mapuntahan doon. He's got nowhere to go, but right now it's Garcera and Cyril Gonzalez shaking the defense of Labitag. At na-foul itong si Cyril Gonzalez trying to penetrate the defense, heavy defense of Huban. That's the first team foul of Leonardo Labitag and the fourth team foul of Team Huban, partner. So, pag nag-foul pa sila dito, penalty na. So, the fourth foul on Team Huban at with 5 minutes and 33 seconds remaining on our game. So, first free throw of Cyril Gonzalez. Pasok yan, partner. Sabi mo nga, grabe ang pinapakita nito when it comes to scoring. First game, 30 points. Ikalawang laro, 36 big points, partner. Itong si Cyril Gonzalez. At siya pa nakakuha ng rebound. At ayun, muntik nang makascore uli doon si Gonzalez. May nakitang referee.
It's an offensive foul against Prince Yambao. And sabi niya, hindi siya makapaniwala sa call na yon ng referee. At hanggang ngayon talagang hindi pa rin siya halos hindi siya pumapayag sa call na yon ng referee. Yes, partner. Talagang kinakausap naman yung referee. Oo. Garcera. To Gonzales to Graida sa corner. Pasok yan! Unang tres nitong si Hener Graida. At ganon-ganon lang, partner. Lamang na ito, mga taga-Matnog dito with Oo. 3 points. 11-8 po tayo, 5:07. We're almost in the halfway mark of our first quarter. At yan, naagaw naman ng mga taga-Matnog. Pero merong foul na itatawag at readily naman na in-acknowledge nitong si Bargario ang kanyang foul. That's a penalty na, partner. Itong mga taga-Huban dito. 5 minutes pa lang nitong ating Grabe. first quarter. Talagang grabe. Medyo... Napakaaga. Oo. Pero ibig sabihin yan, maigting yung kanilang pinapakitang depensa. Kaya lang, yun na nga ang risk din. Na-over-aggressive naman Oo, masyado. The tendency is for you to commit fouls. And yan na nga, nasa kalagitnaan pa lang tayo ng ating first quarter pero nasa penalty na po ang mga taga-Huban. Kaya nagpiprito ngayon itong number 1 na si Jay Garcera. And right now we have a report from Miss Regine Bue. Miss Regine, pasok. With a standing of 2-0, mas lumakas ang kumpiyansa ng Team Matnog that they will bring home the bacon tonight. Ayon nga kay Coach Su, wala silang binago sa kanilang game plan. They just intensified the gameplay. Ginawang stronger ang kanilang foundation sa loob ng court. Yan lamang ang update. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. At ayan, sobrang tindi ang nakikita nating action dito. Elegado bringing Noy Pragoso down with that power layup. Anyway, maraming salamat Regine Bue for that first report. Ayan, nagulat si Noy Pragoso sa pagpasok pa lang niya. Matindi na ang aksyon. Yes, partner. Pero nasa kanya ngayon ang bola at nakascore naman kaagad itong pambato ng mga taga-Huban na si Noy Pragoso. But ito, partner, itong si Hener Graida, dalawa ng foul dito, partner, sa ating first quarter pa lang. Kamuragan, naagawan itong si Noy Pragoso. Pragoso, bring the ball down, binigay kay Labitag. And Noy Pragoso is having a hard time down there with Hamuragan na nasa kanyang harapan. Both battling for the ball down below. At ayan, lamang na po ang mga taga-Matnog ng 4-14-10. Labitag finds Yambao. Yambao will fire and miss. But the smallest guy in the court keeps it alive. At ayan, tumira pa ng tres. At mukhang nakakuha ng foul. Ano bang nangyari? May foul Wala. sa ilalim, partner. Sa ilalim. Oo, itong si Serrano for Team Huban, Jel Serrano. So, nahuli ng referee doon. May tulak, partner, sa ilalim. Ayun. Itong si Jel Serrano. Hindi yan palulusutin ang ating mga referees. But anyway, I'm talking about the smallest guy on the floor kanina na si Mark Anthony Labitag for Team Huban na bagong salta din. Cyril Gonzalez defended by 2. Elegado gets it strong to the basket for 2. Ito, partner, dito sa first quarter, nakikita ko very aggressive na itong si Jamir Elegado, partner. Very uncharacteristic sa kanya kasi minsan on the later part na siya, medyo nagtatrabaho. But right now, very aggressive siya at the early goings of this game. Sige, so talagang gusto nilang tuloy-tuloy ang kanilang panalo. Again, itong Matnog team ay wala pa pong talo. 2-0 ang kanilang karnada. Samantalang itong mga taga-Huban at meron ng talo sa unang outing. Pero nakabawi sila sa last nilang laban. Kontra Santa Magdalena, Kontra partner. Santa Magdalena. And right now it's Prince Yambao. Ooh!
Scooping it in is the Prince. That's Yambao for 2. And Cyril Gonzalez directing a play. Elegado launches a bomb. Wala. Rebound Yambao. Yambao binigay kay Labitag ang bola. Balik kay Yambao. To Labitag sa corner. At lumapit ng konti. Kaya sabi niya, medyo malayo. So ilalapit natin. So that's the first 2-pointer of Mark Anthony Labitag for Huban. So dalawa na lang po ang kalamangan at 2:31. Graida from a different angle but with the same result. Nakatira na siya ng isang tres kanina at ayan, nadagdagan pa ng isa. So dalawa na po. He got 6 points dito sa larong ito. Labitag. Naagaw ni Graida ang bola at di na nakahabol doon si Prince Yambao. Maganda itong pagpasok nito ni Graida dito, partner, coming off the bench. Mayroon na siyang 8 points dito sa ating laro. Magandang pasa sa ilalim to Leonardo Labitag from Prince Yambao. Medyo yun ang sinasabi natin na magiging problema ng 1-2 defense, partner. Yung ilalim, medyo bukas na bukas for Team Matnog. At ayan, Elegado still going strong to the basket. Hindi siya natatakot sa presence itong mas matangkad sa kanya na si Noy Fragoso. Almost making that shot went in pero ang bola ay mananatili sa kanya. Hamuragan! What a beautiful play! Good play on the part of Team Matnog. Ang bilis ng pasahan that doon. inbound play, partner. Oo. That's coming from Hamuragan to Elegado. Talagang they were the Huban team was caught unprepared there. At Fragoso down pero he's back on his feet. That's on Cyril Gonzalez, partner. Oo. Pero that's another sana kung nakuha niya, good steal na naman sana yon and breakaway na naman for Team Matnog. Buti na lang natawagan siya ng foul doon, partner. Tama. Fragoso missing the first free throw. Wala pa tong warm up si Fragoso eh. Na umabol na lang ito eh. Medyo late siyang dumating dito sa ating game. We don't know kung galing pa siya ng Camarines or what. Oo nga, pero ito sa kabila, no? Itong si Graida, late din dumating pero grabe na ang contribution dito. Oo, so Fragoso hindi makascore sa free throw pero sa kanyang turnaround jumper ay goods na goods tayo. Graida, may hawak ng bola against Labitag. Binigay sa corner. Wala, naagaw ni Fragoso. Fragoso now, nakita na nasa unahan si Labitag. Itinapon basta-basta ang bola. Sayang yon. And right now, nagbigay na lang ng foul itong si Yambao para hindi na makascore itong si Cyril Gonzalez on a breakaway. And penalty na, partner, so mabibigyan. So far, hindi ganun ka dami when it comes to scoring itong si Cyril Gonzalez compared sa kanyang last game against Bulan kung saan sunod-sunod yung scoring niya the early goings of the ball game. Yes, partner, so medyo may may review tayo dito because rinireklamo nitong mga taga-Matnog yung breakaway na Anspo. Oo. So kasi that's could have been a breakaway for Team Matnog but finaul pa siya doon. And we'll see kung ang judgment ng referee is unsportsmanlike foul. On that particular foul na ibinigay nga nitong si Prince Yambao, sa sacrificial foul na din yun eh. That's a ordinary foul ang line. So Cyril Gonzalez will troop to the line to take 2 shots. 49.8 po ang nalalabi sa ating unang quarter. Again, nandito po tayo live sa loob ng Bulusan Gymnasium.
Ano bang exact name nitong venue natin? This is Bulusan Cultural and Sports Center, partner. Yun, Bulusan Cultural and Sports Center. Pasok ang unang tira. Yung pangalawa, ganun din for Cyril Gonzalez. Meron na siyang 6 na puntos dito sa larong ito. Lanas. Binigay sa weak side. Yambaw naman, binigay sa heavily guarded na si Duran. And again, there you go. Gonzalez in transition. Matapos ang steal na yon. So, maraming nakukommit na errors dito ngayon ang mga taga-Hubang, kaya madami din yung kanilang nakukommit na turnover. Yes, partner. And because of that good 1-2-2 defense na pinapakita nitong mga taga-Matnog dito, partner, kung mapapansin mo, napakaganda ng kanilang depensa, partner. Oo. And there you go. Gata scoring his first 2-pointer. And it's another fast break point for Matnog. And that will end our first quarter action. Lamang na po ng 11 ay itong mga taga-Matnog kontra sa Huban na nag-umpisa na merong konting kalamangan. Yes, partner. Medyo good start on the part of Team Huban. Medyo rocky yung start nitong mga taga-Matnog dito, partner. Sabi nga natin, medyo natagalan yung start nitong game because of what happened to the service of Team Matnog. Nasiraan po sila. That's why Kailangang sunduin ng ating sariling service. So siguro kasama na yun doon, medyo doon sa slow start, partner. But right now, sila ang nakakalamang dito at the end of their first quarter, partner. So sabi ko nga, maganda ang structure, maganda ang system nitong kupunan na ito. Kung makikita mo, yung napapansin ko doon na that's why they are leading, yung magandang depensa na pinapakita nila when it comes to 1-2-2 or the zone defense na pinapakita nila. Kasi everyone is talagang moving on and rotating on that defensive structure na ginagawa nila. So maganda pinapakita. Tingnan natin kung ano magiging adjustments itong mga taga-Huban coming the second quarter, partner. Oo, and both teams are guided really well by their coaches, respective coaching staff. And we will see kung ano nga ba ang nakikitang magandang solusyon nitong mga taga-Huban para ma-counter itong magandang depensa na ipinapakita nitong mga taga-Matnog. In the meantime, Elegado takes it out sa corner for Graida. Graida in and out. Big rebound on the part of Duran. Duran binigay kay Forges. Forges now may tangan ng bola. Binigay naman kay Bagaria pero hindi na ipasok ang jumper na yon. And Duran is obviously will be called for a foul dito kay Graida. Or what I mean is ang na-foul niya dito ay ang siyempre yung kalaban na si Graida who's trying to make a finish. So ito, partner, leading scorer for Huban, itong si Planas with 4 points at sa kabila naman Cyril Gonzalez with 8 points at itong si Graida with 8 points already. Make that 9. And ayan, Ragoso for the rebound after the missed free throw of Graida. And right now, Planas, dinidirekta yung kanyang mga kakampi. And Pragoso now, ang nasa gitna. Planas, binigay kay Borges. Open for 3, malayo. Pero andon si Pragoso for the rebound. Umikot at nabitawan ng bola. Now it's Hamuragan. Binigay kay Gata. Gata, lead pass to Graida. Pero Graida, hindi mapakiusapan yung bangko na buksan muna kahit gabi na. And right now, it's 3 against 1. Graida to Eligado, finishing with a off the glass. Another 2 points for Jamir Eligado. 8 points na siya dito, partner, sa ating game. On my count, it's 10. 10. I don't know. Sige, i-match natin mamaya.
So it's 32 for Matnog habang ang Huban ay merong 18 puntos. And hindi na ipasok ni Forges ang kanyang unang tira. So yung tanong mo kanina na kung paano mag-react ang isang koponan ng Matnog when they are being led. Ito na yon. Ito na yon. Sila na ngayon ang leading na naman. And Gonzales using the board with that power move. Grabe talaga itong Cyril Gonzales. Pero binawi naman kagad doon. Yun ni Noy Fragoso sa banda, kampo naman ng mga taga-Huban. Eligado will fall and Gata will miss. Rebound Eligado having a hard time sa ilalim. Pero nandun sa kanto si Graida for a miss also. At ayan na si Fragoso bringing the ball down and Duran with the finish. Gata open for 3. Pasok yan! Huwag mong iwanan yan si Rex Gata, partner, kasi talagang may shooting yan dyan sa 3-point country, partner. Sinasabi nga natin, on their last game, talaga yan ang hinahanap nila when pag dyan sa 3-point shot na yan, partner. Okay, and oo, talagang kailangan bantayan na every man in yellow for Huban. Lalo na tong Gata, no? Talagang mayroon ding magandang tira. Magandang tira talaga yan. Oo, but right now it's Fragoso. Hindi naman ma-award ng free throws. Okay, so it will just be a baseline throw in. Bargaria overshoots. Na-rebound ni Jessa. At ito na si Graida. And nakitang nasa unahan niya mas matangkad na si Fragoso. Almost making it for the putback itong si Jessa after the miss of itong si Graida. Right now it's Huban managing the offense. Planas misses. And the ball will go to Matnog. So 15 ang hinahabol dito ng mga taga-Huban at 6:49. Cyril Gonzales, ginugulo ni Forges. And nasa midcourt na sila ngayon. Gonzales, ginugulo pa rin. Yan ang dapat na ginagawa talaga ng Huban. Yes, partner. Magandang play! Pero hindi pumasok ang lob na yun ni Graida. Bargario, siniguro na talagang maipapasok niya yung opportunity na yun na ibinigay sa kanila. Gata fires and short on that one. Graida for the rebound, gets fouled by Planas, and I believe this is the third personal foul of Planas. Fourth? That's third. Third personal foul. It was fourth. So meron tayong substitution for Huban. Forges inilabas for the guy wearing number 30 na si Leonard Elfos. Pasok ang unang tira nitong si Graida. Short yung pangalawa. At ito na si Planas. Sabi niya kay Duran, bigay mo sa akin ang bola kung bahala. Pumuesto ka lang. At ito na nga, naghahanap ng mga kakampi na nasa magandang pwesto. Itong si Planas. At yun, maganda ang pwesto, maganda ang pasahan ng mga taga-Huban. It's a beautiful connection from Bargario to Fragoso. Graida fires! Yes! Gets it to go! That's the third triple, partner, on Hiner Graida sa ating laro. So grabe, no? Pero alam mo, partner, yung tira niya mukhang medyo, di ba, wala dun sa hindi
Talaga parang feeling mo hindi papasok eh. Pero hindi naman talaga siya unorthodox. Oo. Parang ano lang, kung titingnan parang hindi papasok pero magsa-short or whatever. Pero ganoon pa man, maganda yung percentage niya sa ngayon dito sa outside shooting niya. Gatanaw, iniiwan ang depensa. And, well, off the glass. Pasok ang kanyang bank shot pero mukhang nasaktan itong si Gata at nasa may bench pa rin nila, hindi pa rin makababa. So may time out dito ang still in pain itong si Gata after making that shot in the middle. Yes, partner. Yan, pinapay pa yan. Ano ba, kaya? Parang kailangan na ng konting pahinga. Talagang malakas lang yung contact. At review yan ng ating mga officials kung ano ba talaga yung nangyari doon, partner. But, on that last sequence, good drive on the part of Rex Gata, partner. Very courageous. Talagang malakas ang loob ng batang ito. Ito with 4 minutes and 41 seconds remaining po. Lamang po ang mga taga-Matnog dito. Opo, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And syempre, magbibigay din tayo ng pag-aalang sa ating mahal na Congressman Jill Bongalon. Jill, magandang gabi po. Ito yung slow-mo ng tira kanina. Ay, yun nga. Tinamaan siya ng tuhod. Pati actually si Duran parang nasaktan din. Actually, Siko yung partner. Kitang-kita. Siko Kasi ba? mukhang Ay, ito, dito sa tagiliran, sa may Oo. ilalim ng kilikili. Kasi Parang ang tendency ni Noy Progoso, partner, is magba-box out siya. So, after that shot, okay. talagang lumabas yung Siko. Oo. But that's unintentional naman sa tingin ko. Let's Isa pa. take a look at it again. Ay, oo, yun. Tumama pagbagsak niya. Pero mayroong contact na rin itong si Duran. Oh, yun, doon. Tumama yung tuhod, pababa. Pero ang talagang sa tingin ko nakasakit sa kanya yung Siko. Okay, so merong free throw na bibigay. But ito lang si ang tumira for That's Ariston. Julo Jolo. Ariston. Bagong salta rin ang batang ito. Wala yung dalawa ang Ariston natin sa Matnog, no? Yes, we have partner. Jasil Ariston and this one si Julo. Pero wala ata si Jasil, absent. So, lamang po ang mga taga Matnog, 45-28. 4 minutes 41 seconds remaining. Ayan, maingay dito sa loob ng Bulusan Sports and Cultural Center. At saka, syempre, punong-puno tayo. Aristo now, shaking the defense of Labitag. Elegado fires a 3. Rebound, Serrano. Now it's Labitag with the ball. Humihingi ng bola itong si Fragoso. Now it's ayan, nabigyan si Fragoso sa gitna. At ayan, effective masyado si Noy Fragoso pag nandoon siya sa pwestong yon.
Nasa high post, going down. Getting it strong for the hoop. Merong foul. Foul on Elpos. So 15 pa rin po ang kalamangan ng mga taga-Matnog, pero wag po kayong kukurap dahil merong kapabilidad itong mga taga. What a move by Elegado. Halos walang nagawa doon si Noy Fragoso. At ayan, he was trying to retaliate but nanakawan pa siya ng bola. At yun, puntos na naman para sa mga taga-Matnog. With Cyril Gonzalez finishing with the floater or with the running shot. At ayan, hindi pa rin coach maka-adjust itong mga taga-Huban. Sabi natin. So, maganda pinapakita nitong mga taga-Matnog sa defense. Pero maganda sana, they are finding Noy Progoso sa ilalim, partner. But again, pag tinatawid naman, pinipressure itong mga guards, itong mga taga-Huban, partner, medyo nararatel sila kung anong gagawin nila. Kasi ang ginagawa ng Team Matnog, partner, inaabangan yung pasa sa wing. So hindi nila alam kung saan na nila. Kaya medyo ang wala silang emergency pass. Oo, kaya ang minsan ang ginagawa nila is talagang nasusubukan na talagang naglo-long pass at talagang nagtutuman pass away itong mga taga-Huban. Pero kung siguro ganun ang nangyayari, mabubuka ang depensa and Yes, Noy Fragoso will be open for an easy shot. Partner. So I think kailangan lang ng magandang decision making ng may dala ng bola. Bigyan nila ng play itong Noy Fragoso sa high post. Kung mapapansin mo, Noy Fragoso 12 points dito sa ating laro, partner. Yun lagi ang tira niya doon sa inside the paint na yan. So and Bargario still missing. Pero maganda yung start niya kanina. Cyril Gonzalez, let's it fly, and we have Regine Bue for the report. We are having an exciting game. Kapa Morgan at Coach Paul, ito ang sinabi ng Team Matnog. Para sa kanila ay maganda ang takbo ng kanilang laro ngayon. Very challenging and exciting na malakas din ang mga manglalaro ng kabilang kupunan. Para naman kay Coach Su, sabi niya ay satisfied siya sa game transition ng kanyang team, lalo na at very visible ang teamwork na ipinapakita ng Team Matnog. Hilingan niya ay sana ay magtuloy-tuloy ang ganitong gameplay hanggang sa dulo ng laro. Yan lamang, back to the panel. Sige, thank you so much, Ms. Regine Bue. And right now, it's Labitag. So, pumakanan na siya. Iba na yung posisyon ng pinanggagalingan ng bola nila. At yon, magandang execution ng play with Elpos using the board at merong pang pa-end one. Diyan ng pasa mula kay Labitag papunta dito kay Elpos. If you've noticed, doon na pumunta sa right side ng court itong kanilang point guard na si Labitag. Siguro para mag-draw ng defense mapunta sa kanya at magkaroon ng space sa gitna. Let's see kung gano'n ang gagawin nila sa mga susunod pang possession. Yes, partner. So maganda yung drive na yun. From strong side to weak side. Yung weak side, nandun si Elpos. Easy to for him. Graida pulls up and yes! And easy din para kay Graida on the other side, partner. Graida once again connecting from the baseline. Ayun, nakita mo, doon naman sa gilid pero hindi nila na-execute ng maayos because of that bad pass. Itong si Bargario. Graida, nakita, ganun din ang nangyari. Right now, it's Yambao. Nakagawan din ang mga taga-Huban. Alab, wala, pero wise play on the part of Elegado. Nakita niya na mas advantage na doon si Graida on that position. Kaya tinip niya lang, ito yung kanyang tinip na lang para papunta kay Graida. And there you go. That's Bargario hitting from 3. Yeah, 3-point country. Yes, ginugulo ni Bargario. Now to Graida.
Graida steps back for 3. Hindi tumama sa ring. At ayan si Noy Fragoso na. May tangan ng bola para sa mga taga-Huban. Fragoso binigay kay Bargario sa ilalim. Pero nakita ng referee na nakaapak or umapak sa baseline itong si Bargario. Kaya it will be Matnog's basketball. Yes, partner. At ito, inahabol itong mga taga-Huban. 19 points. Partner, Grabe lumobo yan, partner, hanggang 22 big points for Team Matnog. So, again, medyo malaki-laki ang hahabulin nila with 1 minute and 37 seconds remaining on our game. Gonzales. Launches sa bomb. Wala. Nakuha na Planas ang bola. After that miss. Oh! Bad pass once again for Huban. Now it's Eligado. Muscling his way. At nakakuha na naman ng foul. Noy Fragoso will be called for that one. Iba talagang galawan itong Yes. Eligado sa ilalim. Yes, partner, talagang big man, partner. At saka mabilis. Mabilis siya. He got the spin and everything. 11 points, partner, mula dito kay Jamir Eligado dito sa ating laro. With 1 minute and 17 seconds, partner. So, balik sa 20 ang Kalamangan. Make that 21? Yes, so make that 21 for Team Matnog, partner. Oo, at maganda pa yung shooting touch na ipinapakita nitong si Eligado. So, halos perfect for a big man for our Ako Bicol Cup para sa Team Matnog itong kanilang hugot. Fragoso, binabantayan ng tatlo, naagawan ni Jessa at ito na, tumatakbo ang mga nakadilaw. And what a shot by Ariston. That's a wide shot. Hindi niya kailangang to go deeper dahil alam niya na talo siya sa height. Pero sabi niya, meron akong tira dito. That's the second on Cyril Gonzalez. So, warning for penalty itong mga taga-Matnog, partner. But right now, medyo maganda talaga ang pinapakita nitong mga taga-Matnog. And sabi nga sa report ni Regine kanina, talagang exciting itong larong ito for them at maganda ang tinatakbo nila. So that's why they are leading by 23 big points dito, partner. Oo, samantala, pinalitan muna si Cyril Gonzalez nitong si Maki, what do you call that? Kalimutan ko yung pinili. Maki Cañares. Yun. Noy Fragoso nasa linya. Pasok ang unang tira. Noy Fragoso leading 13 points, partner. itong kanyang kupunan and scoring. Medyo malakas yung kanyang pangalawang tira. At ito na, may tangan ng bola ang kanilang big man ng Matnog. Si Eligado. To Cañares, may baseline pero na-foul siya nitong si Planas and it is his fourth personal foul. It will be his fourth personal foul. And penalty, partner, itong mga taga-Huban dito. So kanina nag-free throw na yan si Cañares at dalawang free throw ang hindi niya naipasok. Pero dito sa unang tira, pasok na pasok. Let's see kung maipapasok niya pa ito para ma-perfect niya ang pagkakataon niya dito sa free throw line. At yun, he splits it. Yambao. Medyo hirap din offensively itong si Yambao sa ngayon. Graida with the right hand finish. Yambao. Hindi pa rin makascore doon sa pagkakataon na yon at yan po nagtatapos ang ating first half, 62-37. At yan po ang score, mga kasurog.
sa pagtatapos ng ating first and second quarters ng laban ng Matnog at ng Huban dito sa loob ng Bulusan Sports and Cultural Center. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. At Coach Paul, ano bang aasahan ng ating mga manonood sa pagpasok ng ating second half? Yes, partner. So maganda din na itong nangyayari for Team Matnog, but for Team Uban, kailangan talaga nila dito mag-adjust, partner. So titingnan natin yan sa pagbabalik ng ating game. Mamaya, magpapahinga muna po kami at dyan lamang po kayo. Alright. Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! Basta't pulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Wala ko ubina, na kayo ko lamat may gatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol na lang, masasabas sa bulan, maraming nakaunan, kaibigan, disiplina ang In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Silana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babop Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has
Santa Maria. Wala akong masasabi. Sinira yun. Bahala na kayo. Shot for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. And tayo po ay nagbabalik dito sa loob ng Bulusan Sports and Cultural Complex or Center. Dito siyempre sa, sabi ko nga kanina, nakabibighaning bayan ng Bulusan. And before we give you the action once again, ay tingnan muna natin yung comparative statistics natin. Coach? Yes, partner, for our halftime statistics, no, for both teams, Huban and Matnog. Look at that, bench points, partner. For Team Matnog, o the likes of Hiner Graida, 30 points, and kontra sa 25 points itong mga taga Huban, partner. Points in the paint, medyo dikit because of the presence of Noy Progoso, and also itong si Jamir Elegado, 30 points dito sa Huban at 32 naman dito sa Matnog. But ito, turnover, partner, dito medyo lamang itong mga taga Matnog, partner. That's why nakalalamang sila. 14 turnover on that last half, kontra dito sa 5 lang na i-turnover nitong Matnog, partner. Fast break points, isa pa to, partner, na tinitingnan natin. 23 points coming from fast break, kontra sa 6 lang, kasi nga maganda yung pinapakitang depensa nitong mga taga Matnog. At once na makuha nila yung bola, talagang they are going for their transition and primary offense. Second chance points, yun nga, sabi ko nga, itong si Jamir Eligado, partner, mayroon na on the likes of Jamir Eligado, and also itong ibang players nila. Mayroon na, partner, itong si Eligado na
offensive rebound dito. So second chance and maganda yung pinapakitang hustle nitong mga taga Matnog with 9 points kontra sa 4 partner. At saka makikita mo yung turnover. Yung turnover talaga, partner. Mataas talaga yung turnover ng Huban. mga Kaya Huban. naman yung fast break points nitong mga taga Yes. Matnog ay mataas din. Mataas. Because yung turnover Nako-convert into points, yan, partner. tama, nako-convert into fast break points. Oo. Okay, so Titingnan natin kung yan magtutuloy-tuloy ba for Team Matnog or makaka-adjust itong mga taga-Huban dito, partner. and may maigting na pagbabago para sa Huban sa pagpasok natin dito sa ating second half. Kaya mga kasurog, huwag po kayong pipingit. Huwag kayong alis sa inyong mga nauupuan ngayon. Yan lamang po kayo dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod na minuto ng ating laro. We are Yes, now partner. into the second half. At pasadahan ko din, partner, itong mga leading scorer natin nung nakaraan half for Team Huban. We have Noy Progoso with 13 points. At sa kabila, partner, itong si Hiner Graida with 19 points. Partner, coming off the bench. At ayan, turnover na naman kaagad. Labitag Tuduran, hindi na materialize. At ayan, puntos naman ang ibinigay kaagad nitong si Cyril Gonzalez. That's a long two. At 16 points na dito sa ating laro, si Cyril Gonzalez with 50% field goal dito, partner. Grabe, no? Ragoso, may bentay na dalawa. Duran, umikot. Nandun si Delegado sa unahan niya, pero naibigay kay Labitag. And Labitag finishing with his left. Delegado now crossing the midcourt. At ibinigay sa kanilang point guard na si Ariston. Ariston hands it off to Gonzalez. Gonzalez sizing the defense of Bagario. Pumaloob. Nag-kick out palabas sa corner kay Graida. And Graida gets it to go. Draining another three-pointer is Graida. And Yambao kumanti naman kaagad with that slick move. Delegado to Graida. Graida short on that one. Pero nakuha ni Ariston. And there goes Cyril Gonzalez, and he can score all night. Mga kasurog. Partner. 18 points dito kaya Cyril Gonzalez. But itong partner niya na si Hiner Graida may 22 big points na, partner. Miscommunication once again Oo. on the part of Huban. Bargario driving along the baseline without the ball, pero unaware na papapunta na sa kanya yung bola. Plano niya sana, partner, backdoor. Oo. Pero hindi siya ready, tatawid sa kabila Doon sa comfort zone niya, yung 3 points, partner. Gusto niyang tumawid lang Oo. sana, pero nabigyan siya ng pasa. At ayan, nakakuha ng steal itong si Bargario. Bargaria, sayang yon. Napaka-counted niya sana, no? Dahil meron siyang continuation, pero medyo malakas yung kanyang tira. Pero Bargario will shoot 2 free throws now. So sa start, mukhang malakas pa rin yung pinapakita itong mga taga-Matnog. Yes, partner. At talagang pag may opportunity sila to run, talagang they are going for their primary offense, which is the fast break, partner. Oo. Ang advantage, isa pang advantage na nakikita ko dito sa Matnog, mas mobile itong kanilang big man na si Delegado compared to Noy Pragoso. 9 points itong si Bargario dito sa ating laro, partner. Ariston now with the ball. Crossing the midcourt now. Almost a steal for Noy Pragoso, pero right now it's Cyril Gonzalez with the ball. Launches a bomb, pero short ang kanyang tira. At ito na, tumatakbo ang mga taga-Huban. And another turnover, Another partner. turnover. Medyo nagpa-file up dito talaga itong turnovers nitong mga taga-Huban, partner. Bargario trying to pass it sana to Noy Pragoso.
pero it went out of bounds. Now it's Hamuragan. Nakita ang kanyang kakampi sa ilalim na si Ariston, pero nagmintis. Pero sa laki ng mamang ito na si Iligado, talagang napaka-advantage para sa tirang yon. One hand floater nitong si Planas, hindi pumasok. Now it's Gonzales with the ball. Ayan, nagtuloy-tuloy. Grabe, kahit kontra sa timing na ibubuslo pa nitong Gonzales ang bola. Iba talaga ang talent nitong mamang ito. Now it's Delegado, sabi niya, antayin ko yung mga kampi ko. Gonzales fakes and drives and scores. Grabe, partner. Nakakailan na ba ito? 20 plus na naman itong si Gonzales. 22 big points itong si Cyril Gonzales dito sa ating laro. Talagang sees that driving lane at talagang pag binigyan mo siya ng puwang, atakihin talaga niya yan. Anong isa sa napapansin ko sa kanya, kahit off the wrong foot siya, talagang na-manage niya pa na ma-shoot ang bola. Oo. And isa yan sa mga characteristics of a modern basketball player. And partner, yung tira niya na push shot, partner, yung talagang yun yung signature shot niya talaga. At wrong footing pa yun. Wrong footing minsan. Yun na nga eh. Kasi, okay, we have a report now from Cassandra Seton. So, sige, Cassandra, pasok. For the second half, pinaalalahanan ni Coach Aris na kailangan nilang kumalma dahil kung hindi, mas mahihirapan sila nitong gumalaw at mag-isip. Ngayong third quarter, kailangan nilang bawasan ang mga errors at fouls. Huwag magmadali na makuha agad ang bola dahil mas prone ito sa error at mas lalo silang matatambakan. Bagong game plan ang ginagawa ng Team Huban ngayong third quarter. Din niya kay Noy Fragoso magsisimula ang decision making, kaya kailangan pa nilang masipagan, maging alerto at matalino sa mga gagawin sa loob ng hardcourt. Yan muna ang latest. Back to the panel. At yan, maraming salamat Miss Cassandra Seton. And yung mga taga-Matnog doon, hindi naka-convert ng puntos. Kaya ito na, ang mga taga-Huban. Oh! Medyo malakas yung pasa ni Yambao for Serrano. Yes, partner. Or siguro tama naman, kaya lang hindi lang talaga maka-cope Hindi up. na-control ni Serrano yung pasa ni Yambao doon. Hindi niya kayang tanggapin ang ganong klaseng kabilis na mga pasa. So ito, yung adjustment, partner nitong mga taga-Huban, nag-play na sila ng man-to-man dito. Elegado from Ariston. Elegado drives and off the glass. Nakakarami na din itong Elegado. 15 points, partner, itong si Jamir Eligado dito sa ating laro. Gandang contribution yan para sa isang big man. Idadakdak na sana ni Noy Fragoso, kaya lang nandun ang kamay ni Eligado. And Eligado will be called for a foul. Sa second pa lang nito ni Jamir Eligado dito sa ating laro, partner. Linis, ano? Oo. And si Noy Fragoso naman on the other end, partner, talagang gusto niya sanang idakdak yung bola na yan para siguro magising at mabuhayan itong mga kakampi niya dito, partner. Siguro para mabago yung complexion ng laro. And Noy Fragoso making the first one. Pangalawa, hindi. Pero nandun si Elpos. And Serrano, wala pa din. Ayun na, si Elegado mabilis na bumaba. At nagmintis din. Planas now. Inaalagaan ang kanyang fourth foul. Nice play, pero Serrano can't make it. Gonzales now with the ball. Score na naman to pagka tumuloy-tuloyan. Sabi ko na sa'yo, coach. Ito yung gusto niyang matchup, partner. Ito pag nagtao ka, yan ang gusto niyan. And also, itong si Jamir Eligado, talagang kung makita mo kanina, talagang may play silang dalawa for that depensa. Okay, and right now, Planas to the corner. Yambao. Pumasok sa may paint. Hindi binitawan yung tres, pero iba talaga yung nasa isip niya. He will go closer to the basket.
And well, good decision na naman on the part of Prince Yambao dahil kahit hindi niya na shoot ang bola, ay meron siyang foul na nakuha kaya nasa free throw line sa ngayon. And yes, tapos ang kanyang unang tira. 79-44. Ilan ba ang kalamangan? 35 ba yan? Yes, partner. Tama bang computation ko? 35 points itong hinahabol itong mga taga-Huban dito. 4:51 on our third quarter. Yambao still short, pero nakuha ni Serrano and they keep it alive. Serrano uses the board and this time making it, although in heavy traffic. Oo, first 2 points of Adjil Serrano dito sa ating laro. Delegado. Tumira sa corner. Pasok yan! 18 points na, partner. Yambao misses. Gonzales now. May tanga ng bola. Pababa. Binigay sana sa kanyang kakampi na nasa unahan na si Gata. Kaya lang hindi niya na masyado makontrol ang bola. Yambao now will fire. Short. At ball will stay. Will go to Matnog. Ito talaga nag-enjoy dito, partner. Itong mga players, itong Matnog, partner. So, tingnan mo, itong depensa na pinapakita na ng mga taga-Huban, talagang may sense of urgency na din, kaya sila nagtatao. Pero, nakakalusot pa rin itong mga taga-Matnog dito, partner. Tama. Dahil halata na mas... Oh! Gata draining another 3. And that's his second dito sa larong ito. Gaganti si Elpos. Wala. Rebound, Amuragan. Amuragan to Ariston. Ariston, mabilis na bumaba. At nakita ang kanyang kakampi na si Gata. Once again, hitting one. Oh no! Muntik na. Napumasok na naman yung kanyang 3-point shot. Fragoso fishing a foul. That's on Hamuragan. 85-46. 39-point lead. Malaki po ang kalamangan nitong mga taga-Matnog kontra dito sa mga nakapula na Huban. Pero Fragoso, unti-unting tinatapyasan ang kalamangan na yan with the first free throw and hopefully ganun din. Okay, so pasok pa rin yung kanyang pangalawa. Man-to-man defense na nga. Pero all alone doon, walang bantay si Gata pero he missed. Fragoso bringing the ball down. Elpos will fire. Bang! At I guess that's his 5th pointer of the ball game. And their first 3 points sa ating laro, partner, as a team. Ayan na naman. Ang familiar shot nitong si Gonzales. Alam mo, parang may ano na siya, may sinusundang linya na, partner, pag lumulusot eh. Oo. But again, ito, 3-pointer on the part of John Planas. Oo, Planas. And yung kanyang ganti sa tira ni Gonzales. Gata, balik kay Ariston. Nasa harapan niya si Planas. Planas with the 4 fouls. Fragoso. Idadakdak yan! Ayan, partner. Noy Fragoso trying to bring the house down with that slam jam. Pampagana sa mga crowd at siyempre pampagana sa kanyang mga kakampi. At ayan, naiba talaga yung complexion ng laro. At ayan, Noy Fragoso against Gonzales. Nakascore ulit doon. Iting Noy Fragoso. Talagang ginanahan siya doon. Nag-aantay lang siya doon sa slam dunk na yon. Muntik nang
tumuwal yung ating ring kanina. Anyway, Ito lang, siyempre magre-request din yung mga spectators natin ng replay. siyempre. Ito na yung slam dunk. Ayan, galing kay Planas. At there you go, that's Noy Fragoso. Tingnan natin kung magigising itong mga taga-Huban doon sa jam ni Noy Fragoso, partner. Ako, partner, kahit hindi tulog, nagising ako. But again, malaki ang inahabol dito, partner, nitong mga taga-Huban. Oo, hindi biro ang maghabol ng 30 plus points. Dito, kontra sa mabibilis at asertado ng mga taga-Matnog. Pero dito din sa court na ito, ginawa ng Team Erosin yung paghahabol sa 23 big points sa kalamangan ng Team Dunsol nung nakaraan, partner. Oo. And there you go! That's Gata! Draining from the parking lot. His third three-pointer. Ayan na. Naaga uli. Gonzales, ginugulo ni Elpos. Gonzales can manage. Tugata. He hesitates. Pero yan nandun si Eligado. Diba yung mga Grabe itong puntusan ng mga taga-Matnog. talagang masasabi mo, talagang maganda yung pinapakita nila dito sa ating laro. Hirap na hirap dito talaga yung mga taga-Huban. Cannot cope up sa speed and accuracy nitong mga taga-Matnog. Fragoso using the board, yes. So far, si Noy Fragoso lang talaga ang Oo, partner, ang talagang bumubuhay dito sa bumubuhay Huban. Sa Huban. Prince Yambao is, I think will check in mamaya na lang sa fourth quarter. Eligado, shaking Duran. At hindi pumasok yung kanyang tira. At ayun, dyan po nagtatapos ang pangatlong yugto ng ating laban ng Matnog at ng Huban dito po sa loob ng Bulusan Sports and Cultural Center. Lamang po ng 32 points sa ngayon ang mga taga-Matnog. At sa tingin mo, Coach, merong konting pagbabago na nangyari sa third quarter. Kung pag-uusapan na yung opensa at depensa nitong mga taga-Huban? For Team Huban, partner, may pagbabago sa kanilang depensa. They opt to try the man-to-man defense. But again, partner, sabi nga natin, itong Team Matnog very ready dyan sa mga ganyang senaryo. Kung mapapansin mo, they have their sets talaga and they have their system when it comes to plays like that. Sa assessment mo, yung man-to-man defense ba na ipinakita ng Huban ay effective on their part? Para sa akin, partner, for Team Huban, hindi yun naging effective because sabi nga natin, mas lalo pang nag-file up yung lamang nung nag-man sila kasi yun ang gustong-gusto nitong dalawang player nitong Team Matnog na si Eligado at si Gonzales. Sanay sila sa mga ganyang laruan, partner. Yung mga man-to-man na ganyan, talagang kukunin nila yung advantage dyan. Kung makikita mo, minsan ang nagdadala ng bola is si Jamir Eligado at ini-screenan nito ni Cyril Gonzales kasi nga gusto nila yung match-up maging pabor sa kanila. So kung makikita nyo, itong sets ng ginagawa ng taga-Matnog dito at the fourth quarter. Look at that. Good ball movement. Maganda yung screens. So talagang they are ready, partner, when it comes sa mga larong ganito. Oo. So sa tingin ko kailangan mag-adjust uli yung mga taga-Huban. At ayun, nakita natin Gata hitting his fourth three-pointer of the ball game. Duran working his way sa ilalim pero hindi niya kaya yung depensa ni Hamuragan at Eligado. Right now it's Graida bringing the ball down for Matnog against Planas at humingi doon si Eligado. At ayun, mismatch ang kanyang defender na si Duran kontra dito sa mas malaki at mas matangkad na si Eligado.
And magaling humanap ng mga mismatches itong mga players, itong Team Matnog, partner. Oo. So talaga, and mapapansin mo din, although lamang na sila, tingnan mo ang pinapakitang depensa. Grabe, napakasisipag on the part of defense, partner. Dito na natin nakikita yung maturity nitong kupunan ng Matnog kontra dito sa mga taga-Huban. Cyril Gonzalez, easy does it. Simpleng-simple ang basketball para kay Cyril Gonzalez. Nakakailan na ba siya? 28 points na ata. Yes, partner. 28 big points na ito si Cyril Gonzalez dito sa ating laro. Mabibreak niya kaya yung 36 points? Mabibreak niya kaya? Yan ang tanong natin. With 8 minutes pa at the early stage of our fourth quarter, tumawag kagad ng timeout itong mga taga-Huban, partner. Kasi talagang nagfa-file up na itong kalamangan, itong mga taga-Matnog. Kung titingnan mo talaga when it comes to system, to structure, and talagang maganda itong pinapakita nitong mga taga-Matnog. Pansinin ko lang, nakita mo yung ball rotation nila on that last play before the shot of Cyril Gonzalez na nakatira ng 3-pointer itong si Rex Gata dyan sa middle. Good yung mga screens, maganda yung mga spacing. So talagang ready ito in terms of offense, partner. And of course, sa defense, di mo matatawaran. Lamang na akala mo sila yung naghahabol, partner. Tama. So yun ang dapat makita ng mga teams natin dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon, no? This kind of caliber team talaga. Ito dapat, sabi ko nga, this team will be a dark horse dito sa ating competition. Although malalaki ang lineup ng mga ibang teams, but ito kahit ganyan, medyo kung mapapansin mo, hindi to katangkaran, partner. Oo, tama. But yung sistema talaga, basta green up mo at yung kumbaga sinapuso mo, talagang maganda ang kakalabasan. At saka yung talent. Yung talent talaga nandoon. Plus the system. Graida. Dribbling with his left. Binigay kay Eligado. Eligado, iba na nagbabantay. Si Prince Yambao. 5 seconds to shoot. Eligado will challenge Yambao. And yun ang sinasabi ko na talent. Yes, talent na yan eh. Talagang iba yung ability nitong mga taga-Matnog. Bargaria fires, overshoots. Eligado for the rebound. Graida. May tanga ng bola. Binigay kay Eligado. 7:22 remaining, 101-62. So this is a 39-point lead. Big lead para sa koponan ng Matnog. Eligado. Wala. Pero kahit miss yung tirang yun, maganda pa rin yung forma niya. Yambao using his left and the board for that two-pointer. Ito na naman si Cyril Gonzalez. At itong listahan ko, partner, mukhang mapupuno na. Dahil dyan sa another score nito ni Cyril Gonzalez, partner. 6 na lang ang hinahanap natin or 7 puntos para ma-break niya yung kanyang 36 points against Bulan sa kanilang last outing. Gonzalez against Elfos. Talagang ginagamit na nila yung oras. Yan na naman. This guy can really play. Not on that one. At ayun, pinasa sa kanyang kabady. Tumira ng 3. Medyo malakas din. At eto na. Nakuha naman nakapula. O nakaputi ang bola. Miss yung tira ni Bargaria pero not the second time around. Muntik nang makuha ulit nito ni Gata, partner. Yung defensive stop na yon. Agaw. Bargario. Finishing once again. Planas again with his
with his 4 fouls. Amuragan, hindi na salo yung pasa para sa kanya. Planas to the corner. Bargario hits it. That's a 3-point shot for Bargario. Nakakatatlo na din ata yung batang yan sa larong ito. At balik sa 30 partner ang inahabol dito. Itong mga taga-Huban. So good run, mini run for Huban. Kaya lang nasa kay Gonzales na naman ang bola at siya ay na-foul itong si Elpos. So timeout dito ang Team Matnog with 4 minutes and 58 seconds remaining partner sa ating laro. So ayun na, medyo nagkaroon ng mini run itong mga taga-Huban dito partner. But again, 30 big points pa rin ang hinahabol nitong mga taga-Huban dito. And obviously, the time is not on the side of Huban. But still, kahit ganito ang sitwasyon, kailangan nandun ka pa rin sa never give up attitude. Okay, we'd like to acknowledge the presence of the Mayor of Matnog, na si Mayor Cantlea Emso. At yan, municipal councilors na sina Consi Salve Princilio, Pobi Yu Sabado, and Evelyn Garalde. So, Mayor Cantlea Emso, magandang gabi po at salamat sa pagpunta niyo po dito sa venue at pagsuporta sa inyong team na sa ngayon ay nananalasa kontra dito sa mga taga-Huban. Grabe ang pinapakita nitong Team Matnog dito, partner. Oo, and they're trying to make a statement sa lahat ng mga teams na lalo na sa under District 2 na isa kami sa mga teams to reckon with. Yung sabi mo nga nung huli, nasorpresa kami nung Huban kasi I wasn't here covering their first game. Nasurpresa talaga kayo. Talagang nung first game nila. Sino ang una nilang natalo nga? Yung anong team yon? Yung una nilang natalo is, let us check partner. Kasi ang una nilang natalo is, tingnan natin. Pero sige, mamaya na muna. Ito na muna si Planas from the corner. Short. Battling for the rebound, Graida and itong bagong salta na si number 10, si Patrick Glian or Gliane. So ayan, 14 seconds partner. Margaria with the ball to Gliane. To Yambao. Nice play. Pero cannot finish. Planas will shoot from beyond the arc. Wala. Rebound. Gonzales. Gonzales now. Ginugulo ni Gliane. Gonzales elevates for 2. And I believe that's his 32nd point of the ball game. And so ngayon mayroon tayong report mula kay Miss Regine Bue. Regine, pasok. With their leading score, masaya ang Team Matnog dahil nakikita na nila ang kanilang ikatlong panalo para sa torneyong ito. Sinabi ni Coach So, from their big man to their shooter ay talagang kitang-kita that everybody is contributing sa kanilang puntos. Sa ngayon ay wala na raw dapat ikabahala. Ang kailangan lang daw nila is to continue the momentum until the end of the game. Yan ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Alright, maraming salamat Miss Regine Bue. Balikan natin yung tinatanong ko kanina na sino ba ang unang naging biktima nitong mga taga-Matnog? Well, according sa pagsisiyasat ni Coach Paul, hindi niya lang masyadong naalala. Pero you were there. Nandito ka noon. Oo, nandito ako. So, gubat partner yung tinalo nitong mga taga-Matnog on their first game. Oo. So far, so good for Team Matnog. Na with the last 3 minutes and 25 seconds, masasabi natin na sa kanila na itong larong ito. Yun lang, kung magkakaroon ng, kung hindi na sila didepensa against Huban, talagang mahahabol pa sila sa kalamangan nilang ito. And Gonzales now with his
33 points. Big 33 points. 34 na, pang 34 na sana yon, pero hindi pumasok yung kanyang free throw. Lanas now for Huban. Binigay kay Yambao. Yambao nasa gitna. And scoops it in. Morgan to Ariston. Ariston kailangan makatawid. Morgan ito na. Hindi nakatawid ang bola para sa mga taga-Matnog. Bargario finishing with a nice layup. Ito na, ang mga taga-Matnog na naman. Ariston. Missed floater for Ariston. At ito na si Yambao. But again, sorry, mistake on the part of Team Huban, partner. Ayun na. Medyo talagang nawawala na ng pag-asa itong mga taga-Huban dito with that kind of lead, partner. Wala sila kumbaga sa sa sayaw hindi sila makasabay sa tono ng sayaw. Disorganized. Lalo na sa part na ito. At talagang grabe yung kalamangan. This is going to be exciting on the part of Matnog dahil ipapasok nila itong si Regulu Garalde na kung titingnan parang napakabata pa, parang 16-year-old. Pero nang talingon ko yan na 20 na daw siya. Gata from the corner. Wala. Rebound Serrano. Forges. Merong unsportsmanlike foul na nakita. I think it's going to be Graida who will be called for that one. Unsportsmanlike foul number 8. Ito na nga si Graida ang tinawagan. At ito na, ipapasok na yung mga bench players. Jessa will check in for Eligado. Forges. Wala yung unang tira. Let's see kung maipapasok niya ito. In and out. So ito na yung substitution. Regulu Garalde will be checking in for the first time in this ball game. Cañares Maki Cañares is back now para sa Matnog. Muragan for the rebound. Binigay kay Garalde. Garalde now. May tanga ng bola. Cañares fires. Overshoots. Medyo malakas yung kanyang tira. Forges. Short. Morgan. Garalde. Jessa. Tapos yung tira. Labitag to Forges. In and out. Rebound. Maki Cañares. 1 minute dito, partner. Gata. To Garalde. Garalde to Cañares. Cañares. Sabi niya, let's spend more time. Jessa scoring for 2. Forges to Labitag sa corner. Short. Now it's Gata bringing the ball down for Matnog. At inantay yung kanyang mga kakampi. Binigay kay Garalde. To Cañares. Garalde. Di pa rin magkaroon ng pagkakataon. At ayan! Nakaputos itong si Regulu Garalde. May future ang batang ito. Partner. At tonto yung kanyang mga kakampi doon.
So this is the first time na pinasok siya. Kahit dun sa kanilang last 2 outings, hindi siya nakapaglaro. Nung laro nila sa Bulan habang warming up, pinuntahan ko talaga siya, sabi ko, Oo. Noy, ilan na bang edad mo? Sir, 20 na ako, sir. 20 na. Pero baby face kasi. Oo, masyadong baby face. Anyway, I hope you had fun watching these two teams na magkaribal dito sa District 2 ng ating elimination round ng Ako Bicol Cup Sorsogon. And Matnog will bring home their third win. And a huge win. Huge win over Huban. At ayun, talagang ipinamalas ng mga taga-Matnog how good they are. Not just as individual players but as a team. Talagang nakita natin yan. Both sides of the court or both ends of the court. And Huban naman nagpakita naman ng talagang eagerness to cope up with Matnog. Kaya lang, they fell short. Kaya uuwi sila na mayroong 2 talo, may 1 lang na panalo. Pero meron pa rin pag-asa siyempre itong mga taga-Huban. And hopefully sa susunod nilang laban ay makabawi sila with a win. But right now, again, it's Matnog who will bring home the bacon. Sabi nga ni, sino ba yun? Si Regine ba? Bring home the bacon. Oo. Nakakita ako ng pagkain kanina eh. Nagutom tuloy ako sa bacon na yan eh. So, again, maraming salamat po sa ating mga manonood. At mayroon pa tayong next game, partner. Oo, dahil first game pa lang natin. First game pa lang to. At the next game will be played between Santa Magdalena versus Bulusan. Oh, yung home team na Bulusan. And I heard may bago sa Bulusan, partner. Oo. May bago. Abangan nila. Abangan natin yan kung sino at ano ang magiging contribution niya sa Bulusan team na meron ding magandang kartada dito sa ating elimination round. Okay, and we're watching the game highlights. Yung pinaka-highlight kanina, yung slam dunk nitong si Noy Pragoso sa harap ni Alden Hamuragan. But sabi nga, that is not enough, partner, para magising itong mga taga-Huban dito. But again, good game pa rin, partner, for these two teams. Tama. And sabi mo nga, in every game, merong pagkakataon at you will win. And meron din pagkakataon na you will just learn. Oo. Okay, so sige, ito po ang inyong Kapa Morgan along with Coach Paul Sebe. Shout out sa mga kasama natin dito sa panel. Wadi Jan Bachelier was probably watching right now. Wadi, siguro makakasama natin sa bukas, ano? Oo, bukas kasi yun nga, sabi nga ni Wadi kay Sir Angelo Espiricilla, the Weekend Warriors itong dalawa. Pero mukhang hindi natin makakasama si Sir Angelo this weekend. Dahil may ibang commitment si Sir Angelo Espinocilla. Pero ganun pa man, yung kanyang puso ay nandito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. And yun, we're just waiting for our courtside reporter. Yes, partner. And batiin ko, allow me to greet, partner, itong aking team na sasabak sa National Youth Basketball League, yung NYBL Under 17, yung Ivos Corporation Superstars at Back to Basic Basketball. Coach Big Boy Fortado, Coach Neil Villarreal, Coach Iki Palacio, Coach Roland Palacio, and sa aming team manager na si Boss Ash Rabano ng Ivos Corporation at yung kanyang buting asawa na si Ate Charlotte Rabano. Butit hindi naging 15 under dahil kung mag-15 under magkakalaban yung ating teams. Oo, yung ako naman anak yung anak ko under CTSC or Coach Stickboy ano ngayon? Skills Academy or CSTA yun. Under Coach Stickboy Skills Academy, they will be playing sa Magarao for NYBL. Yes, partner, NYBL. National Youth Basketball League, 15 under. So good luck, Kian Madronio.
yung anak ko, si Ken, at sa mga kasama mo sa 15 under team ng CTSA. And right now, ibato na natin kay Miss Mabel Echegoyen at ang ating kasunod player of the ball game, and we will be back for the second and final game ng ating Day 11 ng Ako Bicol Cup. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurug player of the game na si Jamir Elegado mula sa Team Matnog, who scored 25 points, 12 rebounds, 2 assists, 1 steal and 1 block. Jamir, anong pakiramdam na sunod-sunod ang inyong panalo at malapit na kayong makakuha ng slot sa susunod na round ng ating tournament na Ako Bicol Cup Sorsogon? Masaya kami dahil tuloy-tuloy yung panalo namin at wala kaming talo. Sa ngayon, focus lang kami dun sa goal namin sa makakuha ng slot para sa semis, makapunta sa second round. Yun lang. Ayan, kanina sa laro nyo kontra sa Team Huban, sa tingin mo ano yung naging edge nyo para kayo ang manalo? Yung chemistry namin nasa team, sabi nga ni Coach Reynold, tuloy-tuloy lang. Step by step ba? Focus lang kami dun sa goal namin, yun lang. Ayan, baka may mga gusto kang pasalamatan o batiin. Go ahead. Salamat sa mga nagpapatuloy sa amin dun sa Bantigi Resort, sa kila Coach Reynold, kila Okidoki, tsaka sa pamilya ko dyan sa Tarlac, tsaka sa girlfriend ko. Ayan, thank you and congratulations. Mga kasurog, dyan na nga nagtatapos ang ating Game 1. Dyan lang kayo dahil maya-maya, laban na naman ng Team Bulusan kontra sa Team Santa Magdalena. Mapapanood nyo yan maya-maya ng live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saltico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Again, this is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.